digmaan kagabi. Kumart? Yun! Yun! Yan, ano ang maingay? Yan mo, isang nangyaw ko ng po. Na nagtutulak. Toila! Wala pa lang ang high five sa'yo kanina. Isa pa. Uy! Maganda yun, tapos whipan mo dapat yung puno, puro ka whip ng whip eh. Ganda na sigat ng araw. Grabe mo, dilim pa lang kami. Madilim pa ako pumapadsak dito eh. Yeah. Saka pauwi na yun. Ang dikit. Game, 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 game. Uy, uy. Oh! Wala na! Buwan! Ay! Night safari kami agad. Kagabi? Maganda doon pag umaga. Night safari nga. Titirahin daw nilang yung bato. Doon tayo labas, doon sa bato. Night saan? Tara, gusto ko yung doon sa bato. Kaya mo, ito na ko ng ko eh. Ano pa B? Pero mas patag siya. Tambay kayo? Dikit ako.
Itong mga grano pala. Okay na? Diba? Sikip na? Sikip na eh. Luwag eh. Alisin mo kaya yung isa para hindi makapal na hawak mo. Saan ba? Ah, ito. Hindi. Mukhain ng tito. Ganda ng view dito. Ganyan. Gusto mo, ha? Kita ka pala habang pumipid. Yan yung mga mute. Moth's view. Higa. Moth, lagay mo to sa likod mo, Moth. Hmm. Yung sa akin. Tama na. Para may Doon sa high speed. Ha? Doon sa high speed. footage na naman ako. Lakayin, kapit mo na. Meron ako nalagyanan dyan. Yun. Salamat. Nabili to, maganda to. Dalawa, isa lang yung lock. Ay, hindi ko alam. Kay Volter yan eh. Ha? Kay Volter. Ganda. On my hypers mo. Ah, higpitan mo. Ayun mo. Ito pwede mo ipitan mo. Kamay. Ayan. Yun. Mamaya na. Galing na ba sila? Okay guys, Eleanor here. It's ShoutOut Sesh for our shoutout for today. Shoutout to MTB Playgrounds, Fino Pride MTB, Krees Topol, Mecca Yalashanda, Jed BTV, Sheplong. What the you just said? Ha ha ha. That's it guys, hope I pronounce your channel name properly. Ha ha. You can check out their channel on the description below. Please subscribe to their awesome channels. Those are the idols, ha ha ha. See you on the next shoutout sesh. Right on. If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on.